Hi guys, so first stop na to kay sa ZOOBIC Zoo. Ayun. So nata diri sa ZOOBIC Zoo karon. Sorry sa safari. So ako mga grupo ayun na. So we will be attending orientation. ZOOBIC Safari. Mga kauban ayan. Kaway-kaway guys. Mga princess oh. Kaway princess oh. Da. Kaya kung PC na kay hiktang takanda. Nagutom sila to. Kung marag sa kataw, pwede na nila. Duha to lang. Nakangang gito. Okay, mag-away naman din na sila. Nakangang gito. Lagi bahuan nila mako. Good. Nagbuhat din sila guys na mahog ko. Para ko ilang taon.
to siya guys. Kapoy siya pero warm. Okay lang to sa lobster. So that's only here in Subic Safari. Yun, hindi ko Bisaya guys na nakalimot ko nga Tagalog yung mga tao. Oh my. Sila magkakaon. Anong kamot doon? Uy, ginoo. Lala. Oh my God. Lahat? Dito kay Toto. Para ako no impress. Feeling na ako yan tarbi. Ay! Gaba ko agad baba niya. Oh, alright! Oh my gosh! Oh my God! Oh my! Oh, di ba? Enjoy na enjoy ka, no? Ano ba ko oyo ko? Pwede siya masunod. Oh my God! Ay! Sorry guys. Uy, tulad na to. Wala ka. My God. Anak di anak guys. My God. What if kung ihian ka? Oh, di dahil naka-glass din. Maluban din siya guys, oh. Dito ano ma'am? Guys, oh, plano. Sakay din siya, ha. Nas ato. Huwag yun siya puta laong guys. Awa guys. So yun, naguban-uban lang siya na mo. Nas ato. Kasi tagara siya good para ma-transfer sa Pikas. Ilang taon na yun, boss? Ilang taon na yan? Ay, gano'n. Ah. Ang pangalan niya? Ayan guys, so that's all. Bye-bye. Thank you so much for watching. So let's go for today. And then ayaw kalimut sa pag-like and then subscribe and then share, comment. Ayan. And then atang yung other episode pa kanina. Thank you so much. Bye-bye. Wave lang. Ayan, okay?